Hello everyone! Ito na yung sweet potato. Iha-harvest na ito. Tatanggalin mo yung tapos iha-harvest mo na. Tapos kasi nagkuha na ako nung last time. Oo, malaki na. Kaso nga may mga turok-turok na ano. Hindi, bali wala yun. Kasi malamig na ngayon. Ilan ng degrees ang temperature. Ayan. Yung eto, perfect time para mag-harvest na. Kasi pag pinabayaan mo to, wala na. Matutunaw na yan sa loob. Yung sweet potato, maalis na ito. Yung pag matutunaw. Ito na. Ito na rin yung pechay. Maganda kasi naulanan. Gusto lang ng temperature is 20 to 25 degrees. Kaso ngayon, nag 8 degrees dahil mag-autumn na nga ang temperature. Ito. For sale na to. Yung price dito, pag 100 yen, bali 50 pesos. 47 pesos sa Pilipinas. Isang niyan isang ganyan. Isang ganito ang neto sa Pilipinas, 15 pesos or 5. Yung isang ganito. Pag ibenta ko yan, ang isa. Pero minsan may nagsisale dalawa. Pero mas maganda. Maganda ang niya. Yung dahon. Kasi yung iba kinakain na ng Ayan. Malamig. 8 degrees temperature. Ito na rin yung peanuts. Peanut. I-harvest na rin to. Kasi tumigas na parang mayroon ng snow. Na frozen na yung dahon. Parang mayroong grabe yung lamig. Pero mo yung 8 degrees frozen. Yung ulan niya na ganyan. I-harvest na rin to. Pero pawala na yung mga garden content ko. Pawala na. Eto, alisin na itong yung niya, tatabi tapos huhukayin na ito. Ang hirap. Alamig pa naman. Grabe. Ayan. Malamig. Yes. Ang source ng sweet potato is for energy. Yan, marami siyang health benefits. Energy, carbohydrates. Yan, alisin muna ito mga. Then, idig na kasi meron dun sa mga loob. Kasi sayang naman yung space during summer. Yung mga
school children, nag-harvest na yung kanilang ano, papakain sa kanila yun. Tinuturuan nila yung mga bata para matuto magtanim. Pero yung iba, syempre, pagdating ng araw, iba naman yung kanilang interest. Para magkaroon sila ng white collar job. Iba. Pero yung iba, sumasideline sa mga ano, mga farm, ganyan. Ito na yung pag-harvest ng kamote. Gumamit ka ng malaking pala. Meron. Yun siya. Ito. Malaki. Yun siya. Oo, malaki ah. Malaki ah. Kailangan ilagay mo yung lakas mo. Ganon. Lupa siya eh. Yeah. Tapos dito, yung sa puno niya eh. Ito. Yung lakas mo, ilalagay mo. Lupa ito. Ang nagpunta yung mga kamote. Maliliit. Wala na sa ilalim. Meron, tumutunog. Hmm. Tumutunog eh. Wala na. Mga ugat-ugat. Oh. Kumahalat. Kumahalat. May punta doon oh. Yes siya. Tumutunog siya. Kruk-kruk. Ay, okay pa tayo ma. Ito na yung mga harvested na sweet potato. Ang malalaki oh. Tapos meron din ano, gabi. Ito mga maliliit. Papakain ko sa aking mga alaga. Pwede rin yan kainin ng tao. Pero yung ano, maliliit na masyado. Ganyan. Kain ko na sa alaga ko. Kumain kanina ng hindi naluto. Ayan. So, don't forget to like, leave a comment, and subscribe my Lean TV de la Cruz channel. Thank you very much for watching. Bye bye. Mahangin. Ito na yung boiled sweet potato, colorful, with violet and yellow. Ito yung maliliit, kaya inuna ko. Okay.